Pasintabi po sa mga maagang naghahapunan. Bigla ang paglabas ng mga uod sa baybayin ng Kabugao sa Ilocos Sur nagdulot ng takot sa mga residente. May ulat si Ivy Hernando. Ang tahimik at malaparaisong dagat ng Barangay Sabang, Kabugao, Ilocos Sur biglang nabulabog matapos lumitaw ang sandamakmak na mga uod sa kanilang dalampasigan. Balita pa po namin dagat kasi biglang nagkagulo yung mga bata doon na naglalaro doon sa sabing dagat. Sa video na ito ni Carl, dalawa ang kulay ng mga uod, kulay blue at brown. May mga paaraw ito at halos 10 pulgada ang haba. May mga bahagi raw sa dagat na kumpulan ang uod. Nagsilabasan daw ito pasado alas 7 ng gabi at unti-unting nawala bandang alas 10 ng gabi. Hindi naman po siya polluted. Bigla na lang po naglabasan. Ngayon lang daw ito nangyari, kaya nangangamba raw tuloy ang mga mangingisda sa lugar na baka posibleng makaapekto ito sa kanilang kabuhayan. Kaya ang lokal na pamahalaan nakipag-ugnayan na sa BFAR. Kukuha sila ng isang garapon para sa specimen i-analyze din nila kung ano talaga. Kaya yun din sa mga BFAR personnel, first time din nilang makakita ng ganong bulate. Sakaling lumabas muli ang mga uod, payo ng otoridad. Observe lang natin, maghawakan kasi baka nga ito may toxic substance na inilalabas. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.